Kalding! My goodness, kalding. Magkalamdaman niya sa kalding muntang. Nagsidati mga kalding. Ayun, what's up my dear countrymen? Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ayan, so it's nice to be back. Muli pong nagbabalik ang inyong Manong Ilocano. Ayan. So ngayon tayo po magluluto ng mga kailan. Ayan. Kalding. Nalipatan nga nagangas si may isang kalding ni tatang ko. So ayan. Pinartina. So ang recipe natin ngayon mga kailan is yung lauya. Yung tinatawag naming lauya sa Ilocano. Ayan. So wala po tayong masyadong ingredients dito mga kailan. Ang gagawin lang po natin dyan, pakukuluan natin. Lalagyan lang ng luya at paminta. Then sampalok. Ganun po kasimple yung recipe na to. Yan, so ito na po yung karne ng kambing natin mga kailan. No? Ready to cook na po yan. Yan, timplahan na muna natin mga kailan. So, siyempre maglalagay po tayo ng tubig. Yan, medyo damihan natin yung tubig natin kasi medyo matagal yung pakuluan natin. Then next, maglalagay po tayo ng luya. Ayan. Medyo dinamihan din natin yung luya natin para matanggal yung lansa ng kambing natin. Lalagay din po tayo ng paminta. Ayan. Pampabango. Yan, so ganyan lang po kasimple mga kailan. Pwede na po natin ngayong isalang sa apoy itong recipe natin. Yan, salangan na po natin yung ating recipe. Yan, sa ating magic kalan. Lauyang kambing. Check lang po natin itong ating niluluto mga kailian. Ayan, kumukulo na. Wow. Kalding mga kailian. Ayan. So medyo matagal-tagal na pakuluan to. Matigas pa yan mga kailian. Mga 30 minutes pa yung pagpapakulo natin. Takpan lang ulit natin. I-check po ulit natin itong niluluto natin mga kailian. Ayan. Check lang po natin kung malambot na siya. Ayan yung kambing natin mga kailan, no? Check natin kung malambot na. Ayan, medyo matigas pa mga kailan. So ituloy lang natin yung pagpapakulo natin. Ayan, malambot na po itong kambing natin mga kailan. Pwede na po natin itong timplahan ngayon. So naglalagay lang po tayo ng mga pampalasa natin. Lalagay lang po tayo ng asin mga kailan. So tansyahan lang. Ayan, tama na yan. And konting condiments. Konti lang din. And syempre yung pampaasim natin, gamit tayo ng sinigang sa sampalok. Ayan, so bali lalagay ko lahat ito mga kailan para talagang manunuot yung asim nya. Masarap po sana yung dito, yung totoong sampalok, pero wala tayo kaya artificial na yung gagamitin natin. Ayan. Then haluin lang natin ng konti. Ayan. Tapos, then tikman natin kung tama ba yung timpla natin. Wow! Tamang-tama yung asim niya mga kailan. So, pakuluan lang natin ng mga 1 minute yan mga kailan para doon sa mga nilagay nating pampalasa natin. So, takpan lang ulit natin. Mga nen, kakailian. So, saan ito tayo pa din mga pasas? Yung ng kambing natin. Pulang na. Nga po. Kalding! My goodness, kalding. Magkalamdaman niya sa kalding muntang. Nagsidati mga kalding. Idamtang. Naging bagdubo na. Masarap kasi itong kambing natin kasi yung buto-buto. Ano? Makailian, no? Kambing! Oh my goodness. Yung bag. Macotang.
Kadumdag si data ko. Bakalan na naman yung sa kalding mo. Ito kudil na. Sumayang may kudil. Sarap yung sabaw. Goodness. Apo. Sarap yung ano, buto-buto. Manigsa nga panjitalon, ramdama. Ang gusto na. May pasabat tibising ko. Makabula na ang anangan. Ma'am, level. Right. Pwede na akong kamalan si Dayo. Ako. Napoy pa. Napoy na pa. Napoy mo pa. Para manangat na ito eh. Dagdagan natin yung ulam natin. Dagdagan din natin yung ulam natin. Sabaw. Tirain mo bago tirain ng iba. Napoy ah. Yun. Masarap yung ano niya, sabaw niya. Wow. Bale ano, higit 1 oras na pinakuluan natin ito mga kailan, kaya talagang lumabas yung lasa niya. Yan. Para sa yan kasi malambot. Ito kalding. Eh? Ayaw? Galing ka mo kung pagpagalo ko. Bye-bye. Medisina talaga. Ang aura to. Nag-imas si kalding kakailian. This is my favorite kind of meat. Kudil-kudil na. Apo. Nagbanam. Damtang? Hello. Tang sidam. Ayan. Hindi kan. Nagkusim kan. Ano ya? Diyan siya na. Nagsabaw na yan. May pakagat. Makapaling timangan kakailya. Alright. Sala maglingod ng mga naksan. Albag. Pitang na eh. Apo. O mataang sanay. Yan, din natin naubos itong ano natin. Makil yan, lauyan natin. Marami pa oh. Pero pang hapon na lang natin yan. Kasi I'm full.